Hi guys! Welcome back to our channel, and for today's video, ang lulutuin natin ay pork and cheese. And ito yung dish na niluluto ng tita ko nung bata pa ako, and nakalakihan ko talaga siya. So itatry natin lutuin kung kalasa niya yung luto ng tita ko. So see you later! Ang ingredients natin ay pork belly, garlic, potatoes, onions, carrots, salt, pepper powder, evaporated milk, water, and cheese. Sa mainit na pan, i-melt lang natin ang ating margarine. Ito ang magsisilbing oil natin. Ilagay na natin ang ating garlic. Haluin lang natin ito hanggang sa maging slightly golden brown ang ating garlic. Saka natin ilagay ang ating onions. Next is, ilagay na natin ang ating pork belly. Haluin lang natin ito at takpan. Hintayin natin na lumabas yung oil ng ating pork belly. Pasensya na kayo guys sa takip ko ha. Nabasag kasi yung malaki. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang itong maliit. Ayan, medyo nagmantika at nagtubig na ang ating baboy. Pero alam ko may bubuga pa to eh, kaya tatakpan ko ulit. At ito na nga, lumabas na ang kanyang tubig, pero nakukulangan tayo, kaya dadagdagan natin siya ng tubig. Lagay na rin natin ang ating carrots and potatoes. Lagyan ng salt para magkalasa. At haluin nating mabuti. Tatakpan natin ulit hanggang sa lumambot ang ating karne. Pag malambot na ang ating karne, pwede na tayo maglagay ng ating evaporated milk. Pwede rin tayong gumamit ng fresh milk dito. At ang walang sawang black pepper powder. Guys, dahan-dahan pala sa paglalagay ng milk ha. Medyo nakakaumay din kasi pag sobrang dami ng gatas. Takpan natin ulit hanggang sa lumambot ng tuluyan ang ating karne. Kung kulang pa ang lasa para sa atin, pwede natin dagdagan ito ng salt, pepper powder,
and evaporated milk. And since medyo malabnaw ang ating nagawang sabaw niya, medyo papalaputin natin to. Gagamit tayo ng cornstarch na hinalo sa water. And ang ating last ingredient, ang cheese. Maraming cheese. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa mag-melt na yung nilagay nating cheese. Kung kulang pa, pwede pa natin itong dagdagan. Ayan, tapos na po ang ating creamy pork and cheese. So, ready to serve na siya ulit. Pwedeng-pwede nyo siyang i-serve guys sa inyong family, lalo na sa inyong kids. So, try nyo na rin ito sa inyong kitchen. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aming videos. Hanggang sa muli, paalam!